Beam na lang din. Ang lang yun. Klase. Ay, lalaki pala si Meme, malamacho po. Malamacho, mami, ganun ka ulit, ganun both side. Mami, layo ka layo. Layo ka layo. Malamacho. Ganito kasi, oh. Layo ka. Lari ka. Macho man. May nagbaboxing, hindi naman yan macho. Boxingero nga, malaki braso. Laki pala braso mo. Yan. Boxingero. Boxingero tayo, guys. Boxing. I wanna be with you. Ito so laki. Ako, tawa na dali mo. Pakain na ako mag-iay. Boxing. Ang chan po. Ano kayo mainom para lumit ang aking tiyan? Tiyanin. May tiyanin coffee. Kaya ko yung guys ang kalit. Kalit sa aming lugar. Macho man. Dito na ako. Hanggang na lang naman ko. Big time. So, kita na i-text mo din. Ito rainbow. 3. Glamour. Bean. 8 Ellen. Stone. Choco. Sepia. Silver screen. Sketch. Give me sketch ako. Wala naman yung mukha mo. Dapat wala ka sa, dapat nasa Beam video lang ka. din. Pangit! Yo, Pangit look din at that, na look at that man, look at this. Parang girl ka ata, parang gusto mo magsabak. Village yan, village. Mamaya, Nahina na may piano. Nahina na po din.
May time, Sophie. Yan na. Sige lang. Tensya na. Nagugutom na ako. Piano ka.